Akala ko totoo yung sasakyan. Binasa ko talaga, binasa ko lahat. Yung sasakyan niya, hanap ko ng binasa ko talaga lahat. Kasi napapasalamat sa huli pala may tsinelas. Hindi ko naman nakita yung tsinelas. Nanginig na ito. Yung baterya dyan ako. Walang pa dyan baterya. Kasi may isang tugaw, makasya. Masya. Mas mataas. Hindi ba ba siya? Ang tadi green. Dali. Kita dyan, kita. Ganda ko na picture sa personal. Hindi. Hindi mo. Di ba? Tsinelas ko. Ba't mas
May kapatid kong diwata. Oo, meron. Sa gabi pa ang meron eh. Kuya, gaga daw ako.
Kuan siya yat. Kay Akira. Kuan siya. Moon. Hindi niya sa kanya. Yung ilan? Hmm. Dito na daw. Marami daw akong sato. Buong katawan to. Umpisa pa lang. Umpisa pa lang. Sugod pa rin siya lagi. Punoon ako ng lawas sa tato. As long as may approval kay mama at papa. Shout out mama, papa. Thank you sa support. $400. Dili man di kuya Miguel. Dili man sa'yo. Oh, alay, dali. Bayaran pa ka. Nama tayo sponsor. Di ba siya sakit? Lamig siya, lamig. Magkano nga yung credit niya? Ito. Kasi ba? Sa-trade ko naman. Mananap. Yung one piece. Anime na one piece. Dito yung mukha niya. Saka Luffy. Saka yung power niya yung kamay niya. Ano? Okay, tapos. Pabuta ka sa likod. Sige, alin, dali. Naku sa satwa. Anak din na. Kung doon oras sa mga dali na yun. Dili sa dako nga simbahan sa Luzon. Dili na. Dilok na lang.
Malat lang. Hindi parang malat. Tapos yung second guy naman, Hmm. yes, Hmm? tapos yung second. Hmm? Yung ito, ay yung ang, hindi yung song.
Alam mo yun? Naiinis ako sa TikTok na yan. Taga lugar na wala ka.
Time out. Lagyan natin. Time out. Malapit ako yan. Marami pang tuldo-tuldo. Ay, natulog. Ayan, ito pa pala. Wow. So cute. Parang ako ah. Di mo ma-agree si Kuya. Wag na. Diba? Wala naman loss yan. Ang sarap. Daan ako sa bahay ko. Lagi sa cellphone ko na. Galing mo kung hindi na po gusto mag-order ng order ako. Ano pangalan ng isa, te? Puto cheese ko, chinta at saka Wala na ako eh. pichi-pichi. Order na po kayo. Sarap. Kung paano na maglakad si Margie. Hindi mo ako marunong maglakad.
Sandal ko. Saan ba kuya? Hi, Nathan. Ang gato artist na hindi marunong. Sabi ko sa kanya, kuya, magpapatata ko sa kanya. Sa ano to, sa Pinas. Sino? Si Nathan. Sabi niya, hindi siya marunong. Teka, kuya.
Niya tayong grey wash. Niya tayong May sa niya tayo din. Atay. Ano mo? May daos lang ang betan. Ito. Na? May daos mo? Pinagitin niya. Papunta ng mata. May tanakang dito. Kasi yung mga anak. Na? Nagpapapunin ko. Ang tanay daos lang po dito. Sabay-sabay lang mga anak. Yay! Yung oras na pwede na dumaka ko. Walang daw? Gusto mo ito ba? So may tulong na ko tayo. Uy. Ang pasa. Walangan. Doon ka pinagan. Ha? Doon ka pinagan dyan tingnan. Bisita na eh. Bisita na eh. Dito, kabagyan na. Gantan na. Akong karate yun. Ada, 2:30 na ro. Anak mo ka ro kati mo pa. Mamali na. Tapos na? Sipa. Kapit ka lahat. Hindi, atid lang. Sige lang namin ko ha. Sige, Sakit. hayaan nyo lang ako nito. Hindi ka natin. Akin yun, te? Akin yun? Oo. Akin ako. Yatin ko lang itong order na isa. May bisita kasi. Wala pang kiss eh. Pinapaano ko lang. Lapan cheese. Ay, nakakala ko siya. Pinapa, ano ko pa.
back. Ang sarap. Ang sarap ate. Red? Nilagay sa picture yun. Ulit. Inilagay. Tarik mo kami. Tarik mo lang.
masakit hindi siya. May mga tuldok pala kuya. Di ba? Makakatutok pag hindi pa rin. Kita mo siya kung yun. Yung church mo. Nalagdag na ako. Iupo mo nga. Nagkatugtog ko lang ko niya. Tapos na. Mukha, may kape na. Ha? Na may am. Na may am? File transfer. Ano pala?
kuya, teka lang. Sakit. Sakit na buto. Tapos na. Hindi, okay na yan. Ano pinito? Yung pangalan. Alexa ko. Teka lang kuya, break down. Ano Ano pinito? yung nasusunod? Ang pangit ng ano. Wala. Yung maliit lang kuya ng kasi Hindi. parang paano dito. Diba ang pangit? Big one na. Low. Paikot na ganito. Oo. Yung pasulat pa A-L-A. Pag ganun ng pagbasa. Oo. Dito tayo mag-isa. Start A. At dyan. Oo. Hindi ako. Teka lang. Sige lang, ayusin ka mo. Hindi na ako makatayo. So, babae ito. Sakit. Everything I did.
Dali liyo ito ni Manang kapag maluman mo lang. Pwede mo? What? Ano rin ito mo? Be? Nag-Canada siya. Maaaring di alam ng lahat. Ang dapat laki ng paghihirap na pinagdaanan nito sa Canada. Okay? Walang joke na janitor po siya sa Canada. From artista na nag-best actor, iwan na pag-artista, nag-janitor sa Canada, nakipagsama na lang. Oo, nag-uusap kami sa Friendster, umiiyak kami dalawa. Pero parang ano eh, madrama kasi kami ni Vice before. Ako eh, ako nga, pagka-usap. Everything! Normal. Hindi ko maalam kung totoo yun. Ano minuto mo si Ha? Minuto mo si Dan? Ano minuto? Lagyan na ito ma. Adobo. Kuwan na deposit. Sa grupo. Ano ba sa ano? Ma? Na? Ano daw sikat? Chapsoy. Basit lang luto. Siguro ba, pinanan tayo sa career, sa buhay, pero syempre hindi naman ganun kadali. Nandito kami para i-outline or tulungan ang pamilya namin. Pero syempre, kung kami, gusto natin i-awin yung pamilya namin. Pang mang kita tanda di kwan. Pang! Hmm. Di gasol. Tama ayos ko ito yun. Uy. Ganda. Gusto mang butak. Wala ko kay text ko magbabawi mo lang mapangyari. Nagdabisita na ako. Hello?
malakas maganda. Nagtutulog. Pindot tadi. Gusto maluto ko lihaman. Lukatan mo. Red! Ano yung susunod? Basta ba dyan? Ako hindi susit doon. Lukatan mo na. Ang wala lang nga rin. Ano yung susunod dyan? Alam, mag-itikap ng lidin na dyan. Lukatan mo na. Ilocano kayo, diba? Tapusin ko lang po. Maganda. Hindi ka muna ng babae. Tanggal lang ako. Jay. Need the potting? Ano? Abi pinakog ko anti-ligid ang paliton. O pang stickers sa kanya. Ha? Libugan ninyo eh. Hindi dos papa unsa yung kapalit. Sayang ang 5K bayot. Tama. Yan. Ha? Pumunta nga ako ng Pakistan, ate may bayad yung mall, 300. Tapos bawal ka pa ma-picture sa labas ng mall. Okay. Hindi ko alam. Tapos pag nasa kapitbahay ka sa atin, pwede ka tumingin, di ba? Sa kanila may mali siya na yun. Kasi Muslim siguro lahat. Oo. Napakabango pa ng Pakistan. Bango na doon. Yung utak ko.
naman natin si Pomelo Ball. So, ano ina-expect mo sa Madilim. Ano mo ginawa mo sa Pakistan? Hmm? Ano ginawa mo sa Doon kami na-assign para sa pilya. Mga nurse. 6 yata kami. Oh, 6 kami. Dito naman sa bahay natin. Kasi masakit sa puso yung alaga ko. Ba't may kapalitan ka? Hmm? May kapalitan ka. Ano, paggabi naman, doon naman ako sa office naman. Sa ospital naman. Dito sa Malikina.
Hindi. Nakita mo lang kanina, hindi. Ilang break. Kuya, magkano ganito mo kuya? Sandaan. 600 yan. Hindi, mura dito. Alam mo, may totoo ko dito. Oh. Mahal ako nga na ito. Dating Pangalan lang. magkano nga yun sa'yo, kuya? Sabi, Oo, 60 siya. Saan? 50? Dito sa may... ano, Magkano nga yun sa'yo yan, kuya? Sabi mo 600, di ba? Sino si Catherine? Ball. Ikaw. Alam na ng lahat pangalan mo. Tapos naman ako. Salamat Ano yung papagawa mo? Ano na lang ito? Ito lang. Ito yung... Ito? Kuya, ito pwede ito sa ano, dito sa kamay. Sukat Santa Cruz na? Sige, Ito papado. Dun sa, ano, Ito papado. Dami sa balik. basta dito yung lakad namin dito. Ano yung pada? Kuya. Supplement. Eh, sa'yo na nga. May tip pa. Ito naman titin ko mo rin. Adi yung ano? Dati. Hindi, ano. Nagtataka na po, makalimutan ko naman. Ayun. Ayan na. Medyo na. Ayun. Ayan. Nanginginig ako. Hindi naman masakit. Dito na hindi masakit. Sakit ba? Sabi ko sa driver namin pakuha ko. Si Tapos Roy. wala pala akong number. Si Ray. Ray. Kuya, hindi mo nilagyan ng sabon. Wala na. Kuya, ba't mo tinapon yung ano kong souvenir? Nasa tuhod na magpa-spare. Alis na po ako. Salamat, kuya. Yung kakal mo. Bye, bye. Ate, bye. Bye, bye. Sige po. Dapat na pinipino nga, hindi pa mga pinipino ulan. Kita, oh.
Isabel. Kapang kanya? Korte na. Buti ko lang. Korte ko na naman kaya. Dito sa tuwa ito nagpatato mata. Ay kuya. Ano ba banda? Tatilig na. Matutubas doon sa atin. Nagal na. Basta timid lang. Among naalak lang number mo eh. Agtatrabaho na kayo sa Developable State. Nakita ka na ni Ate Jo na nagadutatunan na. Oo, ni Ate Jo. Usually. Bakit nalak number mo? Ano yun? Sige na, punta ka ata doon. Ito yan. May kabel ka na.